And guys, this is Eric Kilot guys. Welcome to my channel. Mayong buntag sir. Buntag po. Sige itong pamati sir. Mo pilot ka gay Oo. wala kong malawas niya ubo way ayo ba. Ubo way ayo-ayo. Mapila kadlaw nimo ko po paminaw. Si mana na kapindlo ka. Ubo, ngulgol, Ngul mga sakit sa kalawasan ba. sakit kalawasan. Oo, ini mga ugat. Oh. Sa pagyod. Kasmo siguro gini. Ay palabi ko gigot. Mga gani. Sakit sa kalawasan ba. Ikaw ba tong nahagbong? Oo, Pamangga? Oo, gilot mo ini. Oo. Pastilan na gano'n. Sige. Ayo man. Ha? Ay dito sir. Ang dilasir na Peter Jud kana bitong na kita ka nakapilya at bang ana ilang balay ka nagigit. Ayan na to dire lang. Wala ko kabalog laban na sa tinahan dito. Pero kanang dilasir na Peter kana dira. Ano? Unsa na ma? Pero unsa man dito Jud sa tinahan? Oh. Sige. Dilasir na Peter. Dili man ang ilang balay tama na kayo sa dito. Kaya yan guys, shout out sa taga Mawa Street. Almost street. Mawa Street, Digo City, nasa sir. Dari ako agaling suki. No, niya na yung ubong Lahi. kahit kayang ubo daw yung si Mana na. Ako ayo kambal. Istorbo sa tulog. Hindi ko problema sa tulog. Disturbo. Di makatulog. Di kakatulog. Makamata, di sa katulog. Oo. Makatulog man, pero mabilar na lang. Oh, mabila. No, niya sa Kukumay. kanya mga kalawasan, mga join-join, na yeah, ayan guys, so tutabangan si Sir, inabanan sa pagkampo si Ginoo, no? Kaya di man makaya kita ra. Oo. Sa ko ang mga viewers, daghang salamat sa inyo, ano, niya, sa ko. Daghang salamat, 1,380 plus nga subscriber. Thank you so much sa inyo. Wala pa ka-subscribe, subscribe na para updated ka sa ako ang ginahilo. Click lang notification para tanang na ginupload ako. Makakita ka, niya, kung mahilig ka sa hilot, hilig ka traditional, ayan guys. Kung nado na kayo pangutana, comment lang, no? Kung nado na kayo pangutana, kabahin sa mga ginapamatay sa itong kalawasan, no? Nga nanihin na kag-adto, wala agyan po mamayan. So ayan guys, pwede ka mo like, pwede ka mo share, no? Kung makashare mo kita, mas dagan ang masayod. Dagan mo itong matabangan, ito na itong mahimo. No? Guys, thank you so much for watching my YouTube channel. India, Malaysia, Indonesia, siyempre number 1. Maraming salamat Pilipinas, no? Vietnam, Thailand, Cambodia, Laos, Japan, United States, Saudi Arabia, Kuwait, Toronto, Canada. Ayan, sa ko ang gala din sa Toronto, Canada. So ayan guys, naghilot ako guys. Siyempre, thank you so much. Digo City, Davao del Sur, Mindanao. God bless inyo. So maghilot ako guys. Love you guys. Tibuk. Tibuk. Tibuk kalibutan na ni. Nana mo ko viewers. Ang top 3 jud nako nga viewers sir. India, na Indonesia second, number 1 Pilipinas. Kita ay din no. Oh, Tanan. dili lang taga Digos rin nakatuta. Outside. Sayang. Oh, outside na. So malipay mabuna ato isa ta ilang lugar, ni shout out lagi. Ang gusto pahilot. Asa ti mo sando kay sir? Mo ni? Okay. Okay, kulog ka sir, kulog. Tulog. Lukon hawak asusa. Kenal na giri ko derhol. Lingol gini. Madalan na Ay. sikat-sikat ra ni. Oh, si atong kamot sir ana. Hilot yun. Isa. Kana okay ra kana? Ha? Dire po pre, luta-lutahan. Luta-lutahan may tao kanang. Lukon-lukunan din. Luko. Ay di mag-isip ba? So yan guys, please subscribe. Basta ko pa akong pangayoon ay mga subscriber. Thank you po.
Agin ka nagtubig ni Titi. Ha? Dili mo ato sa dito. Ay. Bumalik mo na dito. Unya gulay kwarta dito sa kuan sa tanguwa nga. Pinalita, halo, ikaw imo. Ah, palit, sir? Kaya, kana yung mga plus kasi. Sagol na ko dire. Nagikan na sa dire, kanang kahoy ah. Pinatag ko sa tigulang, pero sa kakahon. Mamatay naman hatag na. Muli yung yata. Mamatay naman na. Halo lang. Halo na niya, balik na ba dire? Kadang klase ng mga kong, pinapamatay ba? Nakatul-katul, nanalawas. Mga samay. Nawak mo sa gusto. Lagi. Panunod ba? So, nasa susi. Kulay. Belas 4 kadlaw nagikan. Oras na po. Kuya, 5 munggot. Doktor na mo. Sige dito nagpangan, boss. Ayun ni. Wala tinawad. Doon sa heater kita. Thank you, tita. Ikaw mo na doon, ganun sa ng oras no. Mali, hindi ko malapit. Kasi tanto. Boss, ako sa Yung sapatos na dami ano.
Baklay na kumangot. Baklay na kumangot. Oh my God. Baklay na kumangot. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Kaya ka na. Bourbon? Hindi yan mo eh. Ikaw lang sa pili ka bro, tayo dito daw. Yato, drama ka tabok naman ka. Bato daw kung mamo lang ako rin sa mga Ah, ini sulat. Dili, maatuat ako sa sulod nga. Pag-uli ka ako rin na. Oh, Ano pagbaklay doon? Wala, ikaw lang isa magsakay. Bukat anong bag? manggod. Bukat ka ng bago eh. Ako tari kapoy ka. Hindi, wala naman ibugat-bugat doon. Ah, wala na bukat. Oh, Ako rin magkuha ng ano. oh, Ako yung alsa. oh, Yan, ikatigong na ko. Ikaw, may alsa na ko. oh. Napuli, gudyorno. Ginagod na. Nadalay ko dito niya, magbaklay mo ako. Amo na. Pila naman yung anak ko. Ato ko. Pila na. Ikatulo na siya. Ang tulo na din yung anak nila. Muna yung pinakagwapo na kong anak siya. Tulo na din yan. Ano kayo mamaya na anak mo? Tulo na. Malura dyan siya. Kamahaw pa ni Ugto na piniyamo siya. Pamahaw ko din. Hindi man ko hingatogon. Lalala, di na mapas mo. Ang timo ani, silingan. Yan. Hawak ba ang bati? Sakit hawak yun eh. Ha? Sakit hawak yun eh. Ah, ito singot. O, ito singot. Oh, nga na din. Singot to. Dagan to rin. Nagsagdan na rin mo. Singot to ba mo na siya. Ito sakit mong hawak. Nga pasangin lang din mo. Edad ra ba? Yan. Ayun lang ang edad. Yung madamay po manghilot po. Sakit akong hawak manghilot.
Kaya lang gatas daw. Grabe na. Sarap. Naman rapot na, naong ra. Oo. Naong ra dito, kisagaran. Oo, hindi kaya alimot man may tubig sa imong naw. Samok man. Oo, ganun. O, pag matrapuhan na, wala lang. Wala na ng likod eh. Oo. Bahala na natin yan. Oo. Pero magkadugay, matagal ka po. Wala ka masakit niya, di ba? Masakit sa awat. Sinutugan na. Sinutok ka din, Sa mga hilot. Pero sa lain na, sa doktor na, alahin na. Pero wala, may panood sa doktor. Adi ay, nga. Ma-check up ko dok, nasa ka? Panuhot. Dok, wala ay lagi. Ato kay sakit. Mo na. Wala ka sila panot din. Wala. Hindi mo bilang paya. Kampiyon wala. Wala. Sakit yun. May pinamit ka na dayon kapsul. Pwede ka na lang po. Tulos ka na ang tao. Ilot yun. Ato kasi mga hilot. Pwede ka po ka ulit. Wala yung lagi pangutana ron. Ano maayaw magluton? Wala yung lang mga lapdan sa ulo. Panahon, takas ng tao. Tingin na, hilot na. Naday sa una mapaanhin ka doktor. Ano siguro? Panahon ni Kristo. Nadi ay. Panahon ni Moises. Bilitan na tao. Lidad lang. Naay mga gingon lang. Mga badsikiro. Ano man to? Pero mga hilot mo na ito. Ay mga abilidad pa. Wala masakon sa Bisaya. Kanya lang kuhan, napindik. Oo. Dahil sa kitiyan dito. Napindik na ito. Apsan pa na ako na boss. Ha? Apsan ko pa na. Apsan. Kaya na ko ng mayuma. Mayuma bong cancer. Cancer ko na na. Apo na kita. Kanang isalig nga na tatanan. Eh, wa may budget no. Alam mo, may budget. Ato ka dito. Admit ka kung nakay budget. Gamay rin sa kalibo. Nada sa kalibo ron. Doon kayo mo yung panta. Pangitago, mga Para sa kalibo, naluto ka ng kumpre. Hindi po ibadin at pati ng dato. Hindi ako na ako, kahit Naga mo na pinapit ko, kawali ko po? para mabutang sa kong Ha? grading. Kaya para rin na nainado na ko. Sus. Kapag na dito kayo. Gas man. Ang pulang kita. Putos mahimo boss. Silot din sa pitawat nila. Sinutukan. Saglit ka na. Labi na ka na inaglihok ni mga sakit. May naglihok ko eh. Labi na maughang ka sa electric fan. Maughang ka sa aircon. Di ha may lamig. Ato dito ko lang dito. Ah. Kami dito ko lang dito. Dito. Wala ko ano kayo ito. Sino yung mga bata ko dito. Uso-uso ng mga ron. Ang bata mo pa na. Anak ko ito. Mag-aircon man. Dito. Mag-init. Kaya. Tigo mong guni panuhot. Sa moto o rin panuhot ha. Kaya di mapuntanan mo to oh. Ako may phone Diyas Cabrillos. Ah. May ilang kilo. Basta na lay budget. Wala problema. Ako ang walang Cabrillos trip niya. Mau ba? Ako na gitkanan. So, na dia, doktor kita na gawin niya. Ako manitong niya. Okay naman ko na pe. May kita way budget. Yun na pwede boss. Takso bilang ang kina niya mga meeting niya. Kwarta gid na, kwarta gid. Tangay gad. Sa ingon, ha? Ha? Pwede sa likod Sa niya. ingon. Wala. Kanya lang tayo balik. Ah, Okay lang. Isa yun. ako rin, sabi na, Ang ako rin rin, na wala pa si Jen. Plate mo dong. Grabe na, wak. Na cheese. Gis di ay. Pag ako, Pinsi. Plate na bang. Ingnon mo. Pili mo plate dong. Cheese. Rabina, wala abot sa gin. patay ay bagal pinyung kain din ba? Ano na Bako ladies. Gida. Di mareng. Ang kulo naman ako. Ngayon, hindi siya kopi. Hindi na. Ha? Hindi na. Nanay, Lord? Patay kainit kung animang uy.
Wa na punta, kay mas lamig pa. Di na pa kami inom, boss? Yun ang ginagawa na. Nader ya, uric acid ni sugar. Ay kalimot ha? Uric acid mo ni nader ang inom. Sigarilyo inom ha? Kung kaon natin. Hindi ko po. Nasa pitas na. Pag ginagmar mga inom. Hindi ko magbubuk. Ah. Pagkainom lang. Pwede na lang. Ang good health sa inom, boss, 2 glass lang ha? Pero mula pa sa 2 glass, hindi na nag-good. Ano, Biblia, di ka mag-inom ang kahubog. Kung hindi inom yun. Inom, wala man yung nga. Kuhan. Ano, di bawal. Kasi Christian na inuman. Pero wala maghubog. Inom kamay. Nainom naman sila nga istorya. Oo. Makasala na Karon. Uber naman po na. Uli. O inom man si Kristo. Ang mga apostolis na inom. Pero wala sila nangahubog. Nahurot lang tang ilim noon. Kaya daga mabisita. Masakyan na nagkakaroon din. Hindi na lang maipatabok. Asa sila, sintral. Ano, luoy? Luoy ka na, may balon. Napag kay balon. Pasakay pa ka. Napadyosaki. Gingon ba yak? Mang, ako abiyang gingon Ngayon lang. lang uli, mga na food. Ah, Ah, akong gingon man. Ikaw, kung dada pa, ito dito. bibili inside na to. Ako ramon, hey. Pag ako yung mahatod na naman kay mga edges. Pag ako po yung mukuha, mga edges. Yes, kung samit mo. Ano ka? Ako di ay. Ito. Yatagan din yung try to. Oh, buta si mama kay 30. Si Dada, si Jis naman. Wala lang. Bata nun. Okay na bata nun. Ako din. Napagtudlungan. Ako tayo. Ako kasi balon. Ako ay tabigme. Ganit layok, base bulahan. Sa ulam, balon ako diamond kasi 50 tabos. 50 cents. Ito na. Lipay na kay ko sa una, kitagaan ko kuno 50. Piso. Ay! Lima. Dua ka ba, Press Chico? pizza lang dagang kang balon na ay. Tao-tanaw lang dito magulaway sila. Perte man pong barato sa strap. May Chico ka. May 5 tabos mga strap. Bakit makalit na ito, Chico? Wala na ron. Sa una na, dapat kayo. Ay strap sa una lemon. Ah, lami na kayo na tag 50. Kani mo ni ibalon sa una datok na kay ka. Ah, Palit na siguro kanig. na kay balon sa una sake. Ah, Naman ang makaon. mura na kay 15. Tigpay sa una. Iso ka na ko. Ya kusubo kay kung nutriban. Di na kung sundo ni mo niya ha. Ikaw na lang ulit. Sakay ka ha. Kaya tinin mo ng cheese. Sundoon ako na makabakante ko. Maluoy ko sa. Bawgan kag gis. Yun lang. Oh, no. Okay, maluoy ko sa First try anak lang ko. ako ni Dap. First try lang na ako ni first try. So, first try pag di ko ginagawa. Hindi, para naman si Pedika. Pasa ka dong. Grabe na, wag ka. Sa balay nila, Eric. Kasi wag ka ilang. Do, wadi ko kailaan na do. Eh, kailan niyo? Direct na ba? Ayo. Gulaw kay kung tilo. Nuhot na. Ano yun ang kugihan, boss? Panuhoton yun ang kugihan. Panuhoton kita pulan. Hindi na ako trabaho mo pa. Ilang. Kapoy ba po kayo trabaho, boss? Ako dahil ka na walang kayo trabaho, walang kayo customer. So, may kapoy man ako lawas kayo customer. Namato ko. Uya, Kamuti ka po. kapoy ko lawas. Saan Sa naman eh? kanan ano? Wow, tapos mo na ako lugar niya. Nagaya niya ako buwan ng iskabuok. Ako buka-ulod. Saan nakabuok pa? Saan na? Alipay na kayo kong isa. Dalam ko kayo. Alipay na dyan ko, boss. Nagahan ko na mag-isa kabuok. Dalam ako kinapawan. Isa ka, kuwan ba? Kilo. Ako yung kamuti to kay mangulog ang katay ba? Sinalang ko kilo. Sa mga unot ba? Mangulog ang katay. Dawa ko. Ang ibang kamuti, punungan ng mangulog. Ang katay din. Kanan, ito, nandun mo.
Nakahilot ka di ka ganiya, pila na. Isa, dito sa Jose. Ako ang dalang Service. Hindi na wala pa. Ayan, yan pa. Bata. Karoon last kuhan. Yung bata. Yan, sunod ano, bata ni sunod. Bata ba yan sunod? Nitik mo siya, tarawan ni chat siya. Giris mo? Gabi lagi rin hingit ko sa gabi ko. Oo. Bagay. Ang last na kong gilot gabi kay na-injured. Surfer. Okay ra bata. Kaya hindi kayo kanto. Bumok kuning kinara na buwang na minit na sa kuha. Ingat ko. Kung na pangusgan ni mo, tigahig na. Sige na Oh, doon. mura po ulo ba? Sabi tayo ni Condresser nga, Boss, hiluta ba ng ulo na boss? Kay kahit kay ulo na kumbana. Kung ma'am, sa tanan siguro ang sakit ma'am. Ako mo angkon jugo. Dihig ko kaya mo hilot na naghig ulo ma'am. Dahil ko ng ulo god. Dahil lisod ko na ayuhon ma'am. Mura ka makaayo naman siya jud. Wala na lang muna ninda. Nanda gapon. Namilang niya kung ano. Ed, Mang Ed. Mana. Bumita, Mang. Wala ka nang giat ni mo no. Di ate siya. No. Siya na-text, Mang. yung ipalit, Mang. Ayun, text mo. So you guys, welcome to my Dili na mao! Tawag ka lang, dili na mao. Baka nang gamay, nigarap ako. Dili gyud ka maminaw dahil yung nagdili. Imo yung ilahos. Ini daw cellphone mo. Kung gamay, atak ko sa mga okay na, pag indot na ako sa answer na off ang safety storage. Kinsa sir? Yeah. Oh, di ba? Balik siguro ang safety, balik na ba? Kung susinuan magkuhan. Ayun. Ha? Ayun na lang. Dapat memorize lang, tama na na. Okay naman mo. Isok ko. Ako nagbantay, ako ay. Sinto din. Ano na ito sinto din? Kaya lang. Tinagap. Bato lang. Sakit kamay? Oh, itato lang na po niya ha. Salamat, Jack. Ah, salamat Jack. Nalibot siya. Ay. Wala ko nila. Ano soft drinks, boss? Wala sa drink. Dili na soft drinks, Pepsi. Dali na na doon. Oo. Tagay. Sakit kamay, no? Oo. Mga gigusay. Yan isa, lamang loob. Ganyan, oh. Na si Ante Pang. Naman. Ano wag gilat ako sa gapon. Sige lang gilak. Garap sa gilak nagkatawa na ko. Lanjo ka iya pamatay ba? Pinapay sa sumukan pa ganyan magawa mo. Lain di pa mo. Oh, mahilak na galit. Pero sige lang ko katawan. Rato lang taong lula. Ato maganda daw sa center. Ato magsunod dito pachikap na. Sa Domingo
Mama Desdigo, tawag, ipaniya dali. Patuhon na to. Mga kayo nasiyong ka na ng bata mag-inahan ba? Hindi siya ganahan yan, mga kayo magbago kayo. Ay, kung sakit-sakit ang bata. Kung ba, nagsiyamay ko na tawag sa siya ini. Ano ako? Murato na ng gagawin. Hindi na sige lang. Ikaw na Ha? Hindi na sige nila. Hindi na din siya. Gani, lahat man lawas. Sinutulos ako. Nagkaroon ako na muna ani, wala kita nawag. Ano mo musta dito, ma'am? Ano mo manawag sa buwan? Ano na cellphone na ito man doon? Kung kaplinan, nakapangitan mga kontrol Kontrol, di ba? ng alalim panikunan. Direk, sakit siya. Ano ka ganito ko? Sa ganyan trabaho, hindi ang tubig ha. Wala siya dehydration. Sakit ang kuko, sakit ulo, sakit dire, anak. Sa asa dire. Kasi masabay mo mura mo malipon sa sahay. Wala siya. Sarap na kita. Wala siya dehydration, kulot tubig lawas. Mapa. Dabi na gito mag-inom. Dapat di ulo. Hindi ka paminsan tarong ba? Asa man? Ang gusto ba? Hindi ganit ko. Ano ko yung kanon na? Pero problema mo. Kaya mong di. Ah. Ha? Kasi yun. Mag-meeting daw sila alauna. Ako ganyan to. Asa mag-meeting? Yun. Ha? Yun daw. Ano to Meeting di? sakyan. Magpano siguro mo. Sisi din. Ano mo? Nagdagandagan pa mo to. Sai, uli na ikaw, Sai? Sidre! Na, ready na ako. Ready na siya, ma'am. Balik ka nila ka. Sai, uli na kayo, Sai? Uli na daw ko daw. Uli na ko daw. Ayaw naman na. Sunod ko na sa bag. Balong si Din. Ang PC ko, kuha na na, dubliha. Napay isda ni ma'am, bilog-bilog. Tagay siya, ma'am. Kuha na na ito, makabuk. Pero ang ditulo. Ang paman ko. Ting, si Siding, nilaag daw. Sakay ka na, balot ka, Siding. Ako lang, kaya isa mo atos nila. Hilog ba? Ito na kaman? Piu! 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 Ano na? Piu! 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 Dito sa anak yun eh. Mang boro, limpan-limpan. Uy, sakay ka? Long susi. Ro? Ay, butan dragon sud. Mahulog maghinaan yung tubig ba?
Mura ning duha. Aralin pa nito na. Kani. Ang aralin pa nito na. Ang buti mo ko kabalog ito nga. Ma, pinapilit naman tong ako natin Garalit. Tagalog. Awa doon ang isa, huwag yan ni Kaparis. Bukan yung pangalan, no? Yung pangalan. Wala na rin. Ang ka-English wala. Ano, Mimang? Oh. Lahat na nila. Oo. Apit akong birthday bon. Yan. Rest mo si Dick. Lepo, dugay pa. Ah. Mang, birthday ka bigay? Ay, Ano? October din yung birthday ka. Dapat ko din birthday. Napunta na ko ina. Mag-release ako. Napunta ako. Matang-mas ako pa. Oh, 99 lagi na. Fine, diba? Diba? Ang pinakadako rin tama rin, bro. Mama. Grabe, 99 yung score mo. Grabe kayo mo. Grabe na anak ko, 99. Ano ni? Ano yung pinipin mo? Ano, 16. Wala man yung mga answer. So, wala answer. Ano ang siguro uban? Dapat na may answer, game, check. Kung may mais na yung nakarating sa lipunan. Wala to. Mura sa no, sa English na mo to. Okay. 16. Pilit man dito nila. Tamang ba may mga Pilipino ano? Karihan ang muna sila Pilipino para rin sa lipunan. Kung hindi, tingnan na para rin sa lipunan. Pilipino. Ano man ko muna chicken? Libo. Oh, 11:45 naman. Tama na natin, mula kang tama ka. Banan to mahinang patabok. Kung ipapilit sa good, please. Ay, papilit. Papilit mo daw. Harong pamana siya. Uy! Asam na yung stapler? Nobo ko dito. Stapler eh. Ano? Atong bag-o ba kung ipalit na mo? Kuan manguling bataan ni kanang urada-urada gani. Kanang lit na ba mo ingon. Wala lagi niya ang sira na gabi. Mauna akong game mo gabi nga. Nisugo ka. Ay, sa po day mama. Ikaw mo gani. Oh. Bulkin mo. Tapos. Ayan, ayan. Kira? Ang litin mo. Ganda ng juice. Hindi mo ugat na, no? Ay. Nato sa tumrimo. Ah. Tama tumas. Wala tala ko daya mo na.
Ha? Si? Si Rick din na. Bukan beda ba yung anak sa bata? Ano naman po nito? Di pun dito, bukan na dia sa nada. Kaso mo putar sa bantin o apa agak tidak bantin. Ano sa manang? Direksyon. Ang putal? Central. Iya, yung ginapigil. Ah, tanan. Oh, sulat na mo tanan. Kung masuko, magkito dili sulat. Ah, gidat tanan. Dia pagkasabot ba sa mo sa akbang mga matay. Asa? Kakasulat ko isa para bantay. Halo, boss, halo. Ay, wala gi straight. Halo. Ang opan, straight ako. Kaman, halo. Halo rin. Okay, kabalong ko, hindi mo ko nagkod tanan. Na mag-ikot po sa pikas. Kung mula yun ang barangay election. Wala ba, no? Isundin naman. Nakalimta, no? Oh. Pali yung istorya, boss. Hindi na magtato sa eleksyon. Ganyan, dito sakit. Kaya kayo. Ito ka, December. Kaya mo kita na taas kasi naglingkod ba? Lakay kayo rin, boss. Uy, kapila ka eleksyon, ano? Kaya kayo. Kita dyan ako may sweldo pa kita. Eh, pati kagawan. Pati iski. Kagawat Pati sweldo. 30 siguro. Oh, nyaway pilde-pilde. Kita murag 60 siguro. Nyaway pilde na. Lagot na kayo mo suluray. Kaya kaya grabe sunod-sunod. Murag sila Medina ang tuli din siguro. Oh. Medina. Yung problema, kung may eleksyon, wala pangutan na, boss. Kaya mo suspended mas damo grabe na yung kaso sa Nagana, nagana mga kaso, di man. Puro naman kuan. Kanang murabig ka dulot ba? Okay, murabili kita sulit. Ano? Pwede ka mo-file. Natural man nakatungod man ani mo. Pero, ang kuan ba? Dapat kaso daw kung mabutayan. Kagan man mo kaso. Pero, kuan niya. File lang. Kaya lang. Ang problema, pagtanang, sa ilaw man, Ulang. mapasura siya ba? Kaya kayo nga. Ito ko, okay. Bilang lingkod nila doon kaya taas kayo na sweldo eh. Tanan, pati kagawa. Mga 9 na siguro. 9 na ka. Good 9 na kaya. Kaya kayo gawin no? Di ba yun nanulot? Tarong na. Pwede ka sa butang bago na nato. Kwarta eh. Lahi kayo. Kaya ay gusto kita. Doon ay project yun. Kaya nang nadayak niya, namin titik-titik na. Ay, Ikaw contractor engineer. Papirma ka, ginapitik mo. magalit ng mga upang ganyan sa eskwelahan ko. Oo, mainit sa mo. Mainit ha, mainit pa, mainit. Kaya na sumawa niya, 65 million na niya. Ilang kapitik ka na. Pitik. Engineer anak, engineer magamukan. Di anak kontraktor. Engineer ang matag. Oh, kontraktor. O, kaya mo papirma, may barangay. Hindi na mo ko. Klaro boss, balhin ko sunod. Balhin ko sunod. Kaya ay nagpitik ka sa mga nagpiruan, kapitan ka, pagkinig niyo. Iyo, kay hindi po sa mayor, ipon mo na aproban. Pagkaga bayro nun ang kuhan, kontraktor. No? Boss, abag ako'y makuha, boss. Ako'y mapilihan mo. Siguro na kanya mo. Forma nila yung naman, marimot kwarta ng purpose construction. Pagkaga po forma nun. Tagay ka ng mga materialis dahil naging madali ito manuwa. Naman ay ihatag komisyon. Ikaw pa kapitan nga, papirma ka ng project na pinag-uuma na. Para madali, everyday siya. Sige, wala kaya ako rin mahala sa imo, di ba? Atag daan. Hatag. Natural mo ginasabot mo. Dili ko nakawat, pero yun, daghan, makwartahan ba kayo? Samot ang presidente. Dili ko nakawat. Samot ang presidente. Samo. Kaya itong katanan. Ano, ayahin kayong naras politika. Muna may nga sweldo sa presidente pila. 450 ra. 450 may sweldo sa kwan. Ikaw mo na sa ligi. So mo na 450. Tako ang sweldo. Kalala
Malas Mayor Duterte na mo, pilay maghatag na mong Luciante Isik niya, sulod. Pila. Pagsunod lang na, wala na. Hindi ka pagkapunan mo lang eh. Pila. Kaya panalihin na sa. Pati ka terminal. O kaya na isyo, problem. Kaya nagbalay mo na yung rakot, di ba? Kung kapo kayo pala, pero sunod. Oo. Pila di suldo. Manap na pila di suldo. Dili sa kakatumpang no. Oo. Ako sa loob, ayun, boss. Paano sa mga? Oo. Ito pa bu. Diba? Para kay Captain ka pa. Kaya kayo sa doon, duwag eleksyon. Wala na ka namang. Borot yun na. Logi ang mayor, gumagyan. Ang ko'y gasto sa eleksyon. Gasto may eleksyon. Hindi siya magagasto. Korting buhay, buhinas, meron pa nila uga pa no? Nyati buhok, Pilipinas. Sige nagsuldo. Hindi mo katurman yung nagsuldo. Ay, hindi. Kaya lang samal ka ron, ay kay Mayor yan. Oh. Okay, approval mo na nga pala, kulay na. Pinsik ka na ba, no? Apil man barangay na. Okay. Pila kong bilyon ang pinsik ka na ba, no? 1 bill budget daw na pila to, 23 billion. Ay, 63. Basta na ito yung 3 ang mayroon naman. Kapitan apil. Yeah, 12 billion siya. Kapitan apil na, yan na lang. O dili, pwede. Iba yung barangay man ang mahagin pina. Okay, lumama na. Sakop ko na si Juan, Davao ni Norte. Dili man na Davao City lang. Saman. Saman. Pero nadabo mo eh. Wow, ganun. Dapat na Davao, tagi doon kay Sintro, no? Kaya kinabo man ako niya. Davao City. Pag mo man na, the best kayo. Biyahe naman ito sa mal. Kaya ay, hindi na po bayro, di ba? Yan guys, mag-part 2 ko guys. Ayan.